Pasigayan nyo, latest news dito sa iNews Pasig. Tayo po ay nandito sa may malapit sa elevated U-turn po dito sa C5 at isa pong truck ang medyo tumama, hindi medyo, pero tumama po dito sa mga barricades dito at ayon dun sa ating nakuhang impormasyon, ang daladalang ang laman ng sasakyan na ito, ng truck na ito, ang karga ay mga fertilizer. Kung makikita nyo dito sa northbound po ito, nakaapekto na ng trapiko. At yun doon sa mga nakuha rin natin na detalye sa ilan pang mga nandito sa C5. Ang iba na nasa jeep ay bumaba na. Yung iba naman ay hanggang Terminal 3 ang sinasabi na dulot na trapiko nito. Mga bandang alas 12 pasado ng madaling araw o 12 midnight. Past 12 midnight po, ayon doon sa nakuha nating impormasyon. Maya-maya pong konti, kausapin lang natin yung hepe dito sa MMDA na si Mr. Rosales. Medyo abala pa lamang at kinukuha na nga itutow na itong truck na ito. At kinuha lang natin yung iba pang impormasyon. Tayo po ay nasa boundary ng Buting, ng Makati at ng Taguig. Ito po yung gitna ng C5 at ayon din doon sa sinabi sa atin, yung driver nitong truck ay nasa traffic bureau na. Lalapitan lang po natin ang MMDA. Patay na lang kami dito. Mr. Romero, may interview ka sa hindi ko lang. At ayon doon sa impormasyon ulit na since live po tayo, no, yung ating information comes as it is given po to us. So, ayon po doon sa ating nakuhang impormasyon, itong gulong ng truck ay sumabog nga daw, pumutok yung gulong, kaya tumama nga dito sa barricade. Yung driver ay nasa kustodiya na daw po ng PNP. At ngayon ay kasama po natin si Mr. Romero ng MMDA. Hingan lang natin ng impormasyon tungkol sa naganap. Magandang umaga po. Magandang umaga mo, ma'am. Opo. Bali ito sir ay nangyari alas 12, tama po ba? Opo, alas 12 po ng gabi. Mag-uumaga po. Opo. Ano daw po yung dahilan? Ang ano namin, ma'am, parang nakikita namin dahil yan, sumabog siguro yung gulong niya. Dahil nakita niya naman, wasak na wasak yung gulong, kumaladkad, tsaka kaya tumaob. Puno siya ng karga ng fertilizer. At kanina po binanggit po yung ang driver po ay nasa custody ng pulis? Opo, dinala na po sa Traffic Bureau para imbestigahan nga po. May iba po ba tayong mga nasaktan, casualty? Sa awa ng Diyos po, wala naman po. Na malinis, wala po taong na-involve, wala rin po nasaktan. Ang kasama po ay isang kahinante lamang? Opo, opo. Yung traffic po, isa pong concern din po yan ng ating mga viewers. Ano po yung magiging daloy ng traffic o mga ano oras po kaya ito matatanggal? Ma'am, sa ngayon po, ginawa naman na ng paraan para mabawasan yung volume po. Nagpa-divert po tayo. So ito po, medyo alisin na po yung truck. Makakabubuhay na po yung one lane natin para mabawasan po yan.
Siguro, baka mga mamaya po, mga 10, mabilis na ho yan. Kung awa ng Diyos, matatanggal din po yung mga sako. Luluwag din mo kagad yan, gagawin natin ng paraan po yan. So ito po ay pwede naman daanan pagka nalinis na po yung fertilizer? Yes ma'am, pero ingatan po natin sana yung mga two wheels, mga motor, huwag sanang dumaan dyan, baka madulas pa. Opo. Lalong dadagdagan problema natin pag may mga umislide dyan. Siguro mga four wheels po, papadaanin natin dyan para mabawasan nga po itong main road natin sa C5. Okay, so mga alas 6 pa po ng umaga. Meron Opo. pa kayong gusto informasyon na idagdag, sir? Yun lang po, sana po sa lahat ng driver po mag-ingat, maiwasan na aksidente sa kalsada, disiplina po, yun lang po. Sige po, maraming salamat po. Thank you rin po ma'am, gandang umaga po. At ating ang nakapanayam ang mula po sa MMDA, ano po, nagbigay ng ilang detalye tungkol nga dito sa naganap na aksidente sa C5 Kalayaan. Sa may elevated U-turn po ito, northbound, sa ilalim po ng elevated U-turn to be exact. At kanina nga daw mga pasadong 12 midnight na ito naganap, sumabog yung unahang gulong nitong truck na may kargang mga fertilizer. Yung fertilizer po medyo kalat-kalat na siya dito sa kalsada at ayon sa ating nakausap na mula sa MMDA, ito ay posibleng magtagal hanggang alas 10 ng umaga. Ngunit pipilitin nga na maipamadali, mapabilis yung pagtatanggal dito sa truck at doon sa kumalat na daladala nitong fertilizer. Ulitin lang natin na sa mga Pasigenyo, ang latest natin dito sa iNews Pasig ay nagkaroon nga po ng isang aksidente dito sa kahabaan ng C5, sa ilalim po ng C5 elevated U-turn, northbound, pasado alas 12 ng madaling araw. Nasa 3 lane po ang okupado ngayon, kaya't nagdulot na po ito ng trapiko. At ayon sa nakausap natin mula sa MMDA, ay posibleng umabot to ng alas 10 ng umaga. Halos boundary po ito ng Makati, ng Taguig at ng Pasig sa Buting. Ano po? Wala naman pong iniulat na casualty o nasaktan. Ang tanging kasama po ng driver ay isang pahinante. So dalawa po sila na nakasakay dito sa truck. At ang driver po ay nasa kustodiya na po ng Traffic Bureau para po sa investigasyon para makausap. Ngayon, nandito na rin po yung forklift at ginagawan po ng MMDA ng paraan na maialis sa mabilis na panahon itong nakahambala nga na truck. Ayon din sa MMDA ay isang paalala lang din sa mga motorista, lalo na yung sa mga nakamotor, na wag munang daanan ito dahil maaaring maging madulas dahil nga may mga nagkalat na fertilizer. Ngunit lilinisin naman itong maya-mayang konti matapos tanggalin nga itong truck dito. At ngunit hindi pa rin ganoon nga ka-safe para daanan ng mga nakamotor. Para sa mga papasok sa opisina o yung may mga lakad po ay maghanap po ng alternatibong daan. Dahil lang ayon doon sa mga mananakay na nakausap natin kanina bago tayo mag-start ng ating live, ay yung iba sa kanila, oras na yung inantay. At inabot nga po ng Terminal 3 yung dulot
ng trapikong ito. Yung iba ay bumaba na lamang ng sinasakyan nilang pampasaherong jeepney dahil nga napaka-traffic, hindi umaandar ang trapiko. So mula po kaninang alas 12 pasado na madaling araw hanggang ngayon ay mabagal ang usad ng trapiko dito sa C5 northbound. Ulitin lang natin sa mga ngayon pa lang nakakapanood ng latest sa iNews Pasig. Itong nangyaring vehicular accident ay dito sa ilalim ng elevated U-turn northbound. Itong 12-wheeler truck po na ito ay sumabog o pumutok nga yung gulong at tumagilid, tumama dito sa barricade. At dahil nga tumagilid ng konti at tumama nga dito sa barricade ay tumapon yung karga-karga nitong fertilizer. So nagkalat po iyan sa kalsada ngayon. Ipapakita lang natin ng konti dito yung daloy ng trapiko. Mula dito sa elevated U-turn, pataas, maluwag-luwag pa. Pero doon mula po doon sa south, ay mabagal yung traffic. Yes sir, bali po ay bumaba po daw na taga Skyway sir. Skyway lang. Bali, inig yung status ng secretary sir. Dadali ko sa may Paleros. Bali sir, yung mga yan, divert. Kasi paano, papasok yung bali sir. Divert lang yung po sa service ng kapwa natin. Kasi gagawin mo, hindi, dyan muna sa gilid. Ayusin kasi hindi pwedeng ganyan. Pagkili po namin yung paghahanap nila. Para Bitin lang natin itong ating latest dito sa iNews Pasig ay Nahulog. natanggal siya sa forklift yung truck. Okay, so ito ang ating latest dito sa iNews Pasig ay dito po yung
vehicular accident na nangyari dito sa Kalayaan, sa C5 Kalayaan northbound. At isa pong 12-wheeler truck ang tumagilid dahil pumutok yung kanyang gulong at tumama dito sa barikadang nakaharang dito sa gitna ng C5. Ang driver na lula nito ay nasa kustodiya na po ng PNP, ng Traffic Bureau para po sa investigasyon. Ito po yung nakikita nyo ngayon ay ang fertilizer na dala nitong truck, no, na tumagilid at kumalat siya dito sa kalsada. Kaya ang sabi nga ng ating nakapanayam mula sa MMDA ay hindi siya passable. Posibleng hanggang alas 10 ng umaga at para sa mga nagmomotor, hindi pa safe na daanan din ito dahil baka maging madulas pa hanggang mamaya. Lilinisin pa to, tatanggalin pa itong nagkalat na fertilizer. At para sa mga mananakay, itong traffic northbound, dahil nga 3 lane yung occupied dahil dito sa naganap na aksidente, yung mga sasakyan pa northbound ay napakabagal ng daloy ng trapiko. Napakabagal ng daloy ng trapiko. Ipapakita lamang po natin. Yung iba, ayon sa kanila ay hanggang Terminal 3 yung mabagal na pag-uusad ng trapiko. At tignan nyo po, matatanaw nyo yung mula doon sa south, yung flyover mula sa BGC, sa Market papunta dito ay punong-puno po, no? Dahil nga mabagal na, yung trapiko. Sa kasalukuyan po, yung gitna, no, hindi siya madadaanan. May medyo mahaba rin po yung parte dito sa C5 na hindi madadaanan. Hanggang sa pinaka-intersection, yung intersection po na sa boundary ng Buting, Pasig at Makati. Yung gitna po, hanggang dun po ang hindi madadaanan. Pero yung gilid naman po, passable, pero yung gitna ay hindi. Sa mga papasok sa kanilang mga opisina, sa mga mananakay, kung meron kayong importanteng lakad, ay mag-isip na po ng alternatibong daan dahil posible po na hanggang alas 10 ng umaga daw ito po ayon sa MMDA ay hindi madadaanan. At kung sakasakali man na buksan na po ang daan, yung mga nagmomotor paalala na mag-ingat dahil magiging madulas. Posible maging madulas itong daan dahil nga dun sa tumapon na fertilizer. Paalala din po kanina ng ating nakapanayam na MMDA sa lahat ng mga motorista na mag-iingat sa pagmamaneho at mag-iingat din sa kanilang mga biyahe. Mula po dito sa C5 Kalayaan, sa Barangay Buting, ako si Luan Peñano para sa latest ng iNews Pasig.